Hi guys! Welcome back to Rhea's Kitchen. Kumakalam na ba ang inyong sikmura dahil sa pagda-diet? Kung oo, wag muna kayong manood nito. Dahil today, ang i-share ko sa inyo na recipe ay isa sa pinakamasarap na simple but very delicious cake. At ito ay ang Brazo de Mercedes. So for sure guys, marami sa inyo ang may alam sa Brazo de Mercedes kasi isa ito sa pinakasikat na cakes na pwede nyong mabili sa Pilipinas. So ipapakita ko sa inyo kung paano ko to ginagawa at home. Very simple lang itong gawin and the ingredients that we need are 10 egg yolks, 10 egg whites, gagamit tayo ng ground cashew, calamansi extract, cream of tartar, condensed milk, vanilla extract, and castor sugar. So tara, samahan nyo ko. So using our stand mixer, ilalagay natin yung ating egg whites, and then yung ating cream of tartar. And then ibibit lang natin siya hanggang makabuo siya ng soft peaks. So once na nag-form na siya ng soft peaks, we will gradually add our sugar. We need 3/4 cups of sugar, pero lalagyan natin siya ng sugar 1/4 cup at a time. So once na na-add na natin lahat yung ating sugar, kailangan natin siyang i-beat until mag-form siya ng stiff peak. So, ayan guys, nag-form na siya ng stiff peak. Ibig sabihin, hindi na siya nag-slide. So, ita-transfer natin siya sa ating baking tray with parchment paper. So, guys, okay na yung ating egg whites. So, ita-transfer na natin siya sa ating baking tray with parchment paper. So, we need to put parchment paper here sa ating baking tray. So, i-transfer lang natin yung ating beaten egg whites. So, ayan, na-transfer na natin siya. And then, ipa-flat lang natin siya na parang kasing taas nung ating baking tray. So, once na naipatag nyo na siya, just like so, gagamit tayo nito para scrape natin yung taas. Kung wala kayong ganito, pwede naman kayong gumamit ng tinidor. So guys, na-preheat ko na yung ating oven at 350 degrees. So ito na yung ating baking tray. Ready na natin siyang ilagay sa oven. So i-bake natin siya for 20 to 25 minutes. And then, habang nagbe-bake tayo, gawin naman natin yung ating filling. So, I have a clean pan here and make sure na mahina lang yung ating apoy. Ilalagay natin yung ating egg yolks first. Ayan. And then, yung ating condensed milk. Ito yung magiging filling natin. So, kailangan natin na mag-take in yung ating filling para pag in-spread natin siya sa ating cake, hindi siya malalaglag. Kailangan kakapit siyang mabuti. So, ayan. And then, ihalo lang natin siya. So, once na nahalo na natin yung ating egg yolks and yung ating kondensada, maglalagay tayo ng 1 teaspoon of vanilla extract.
Halo lang ulit natin. And then, magdadagdag din tayo ng ground cashew para masarap ang ating filling. Yan. Yung pagdagdag ng ground cashew, nasa sa inyo yan, kung gaano karami nyo gusto. So, after nating ihalo yung ating cashew, magpapatak tayo ng ilang drops ng ating calamansi extract para lang makat yung sweetness ng ating filling. And then, hintayin lang natin mag-thicken yung ating filling. Tapos, we will let it cool down. And then, pag natapos na yung ating meringue, i-add na natin siya, i-spread na natin siya. So, yan guys, nag-thicken na yung ating filling. Ayan. So, what we'll do is, we'll just put this on the side and then let it cool down. And then, babalikan ko kayo. So, yan guys, tapos na ang ating baking time. Pwede na nating ilabas yung ating cake. Ayan. So guys, here is our meringue. Ready na siya. So ang gagawin natin, gagamit tayo ng icing sugar. And then, lalagyan natin yung ating meringue ng icing sugar. Kasi i-flip natin siya para ilagay yung ating filling. And then, kukuhanin natin yung ating meringue at ibabaliktad natin siya. So, yan guys, naibaliktad na natin yung ating meringue. And then, mag-start na tayong lagyan siya ng filling. And then, we'll just spread the filling sa ating meringue. And then, we will fold it. So, yan guys. Nailagay ko na yung ating filling. Now, ifo-fold na natin siya. Just like that. Guys, ready na ang ating braso de Mercedes. At dahil ready na ang ating cake, it's tikiman time! Kuha lang tayo nung nakaslice. Bango! Melts in your mouth. Ang sarap! And hindi siya masyadong matamis. Sarap guys. Ang sarap ng filling niya. And perfect ang ating cake. Sana matry nyo din ito at home very soon. And that's it for our video today guys. Sana nagustuhan ninyo ang ating simple but very delicious Braso de Mercedes cake recipe. And as always, if you guys like this video, please hit like and subscribe to my channel for more cooking and baking videos. See you guys again. Bye!